Nakasama eh, ano mo? Gangwan niya po, Michelle. Nag-ano ako eh. Nag-ano ako eh. Oo, nakakita ako. Sige. Mamaya po. Ano? Dala?
Yes! Yes! Talagang manirik na ko kanya, boss. Nawala rin preno kanina. Check mo na yung preno ng botong bagyang yun. Kalada pa yan. Ano ang mali ko?